Good morning, guys! Magluluto ako ng pancake para sa birthday boy. So, birthday ni Dan today. Binigay ko na sa kanya yung regalo ko. And then, later on, bibigay ko yung final. Mamaya ng gabi. So, yeah, I'm gonna cook this. Yung white wings na original pancakes. So, this one, mag-a-add ka lang ng water up to here. And then, mix. Meron talaga akong ano dito na hindi ko alam kung saan ko nakuha. I'm pretty sure from cleaning. Na-notice ko lang siya when I was filming yung videos. Can you guys see me? Lutuin ko na yung pancake. So, maglalagay lang ako ng butter. Konting butter lang. And then, pancake. You can't see me. I'm so sorry. Napakadali lang nito kasi lagyan mo lang ng tubig tapos i-shake mo lang vigorously. Charot. Ooh. Okay. Hindi ako masyadong mahilig sa pancake. Yung maingay pala is yung kettle. Tapos diba kapag nagbabubbles na yan, ready na yan. So, i-flip natin yan mga urns. He's wearing my pajamas. Not my pajamas. Suot niya yung pajamas na bigay ko sa kanya. Ganda ng pajamas na yan, babe. Lagi eh. Maganda yan. Gusto mo ba yan? Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, old man. Birthday. Happy birthday, Daniel. Happy birthday, old Daniel. I'm not gonna put any makeup on. Pupunta kami sa yung Vietnamese restaurant na lagi namin pinupuntahan. Magla-lunch kami doon. Sabi niya kanina di daw kami aalis. Tapos bigla nagbago yung isip niya. Kasi mamaya pupunta kami sa, bakit ako nakaganito? Mamaya pupunta kami sa football. Merong laro yung team niya. Mamayang gabi, mga 7. So, kailangan naman umalis ng bahay siguro mga 4:30. Tapos doon na kami magde-dinner. So, we will have early dinner tonight. So, sabi niya kanina, ayun yung mag-lunch. But, nagbagong isip. So, magla-lunch kami. How many minutes do you need before you're ready? Are you done? Okay. Let's go? Let's go. We're back here. It is the same restaurant we went to. I don't remember when, but oh yeah, Tan. Thank you, babe. I'm not sure what I'm gonna get. Ipapa-on ko yung niya. Wi-Fi niya. Tingnan ko kung may Pokemon. It's on, babe. Tingnan natin kung may Pokemon. Oh. Wala namang Pokemon. Wala. Nothing, babe. Look at this. Combination rice again. I don't think I tried something different at all here. And then he got the beef soup something. The pho. Beef noodle soup. Yeah, beef noodle soup. And merong mga ganyan. Para sa rice ko ata yan. And yeah. Kain! Nandito kami sa Chocolateria San Churro. Meron kasi siyang free churros kasi birthday niya. So, we will get that and he will turn on his Wi-Fi para makapag-catch ako ng Pokemon. Hello, the lighting is so crazy. I got my latte and then meron silang milk chocolate na parang free. Si Dan meron din. What did you get, babe? Hot choco? Yeah, hot chocolate. Hot chocolate, yeah. Dito pa rin yung avocado shake ko in-order namin sa Vietnamese restaurant kanina. Hindi ko naubos. But yes, yummers. The churros are here, yummers. So they have two different dips, babe? Spaghetti with cheese. What is this? Hui. He's busy responding to his fan mail. Happy birthday, happy birthday. I did not know, you guys. Hello, you guys. Nakalimutan ko na naman kayo ng slide. I'm getting ready kasi nanonood ka na yung fully, right? I'm on my brows now. Kailangan ko na lang siyang i-smooth out dito sa inner corner. Tapos gagamitan ko yung Gimme Brow ko kasi in fairness naman sa Gimme Brow, bet ko siya. So I'm gonna be using this. Oh, wait. I-blend ko muna yung aking powder. Today, I will be using my MAC Mineralized Skin Finish. Hindi ako nag-BB cream at all. Naglagay lang ako ng concealer under my eyes. Tapos,
Yun lang. All over my face, magpa-powder lang ako. Hindi ko alam kung ano susuotin ko. Hindi ko alam kung ito final na ba to. Pupunta kasi kami sa casino. After ng footy, pupunta kami sa casino. Hindi ako mahilig sa mga ganyan-ganyan talaga. Yung mga inuman. Pero yun yung gusto ni Dan eh. Kasi parang celebration ng birthday niya. Ganun. So yun yung gagawin niya. Kasama namin yung mga friends niya. Tapos, asawa ng best friend niya kasama din. Minsan lang siya sumasama manood ng footy eh. And since birthday nga ni Dan, tapos parang iinom yung dalawa, siya yung driver. Charot. So, kaya siya sasama. Apply na ako ng Gimme Brow. Cute oh. I have mine in the shade 03. Naiintindihan ko na kung bakit maraming may gusto na to. Nakaka-add kasi siya ng oomph sa brows. The weather looks really good. Diba umalis kami kanina? Pumunta kami ng market actually. Hindi ako nag-vlog kasi sobrang busy. Kasi pa-close na yung mga tindahan. So sobrang busy. Sobrang sigawan yung mga tendero-tendera. $3! Cabbage, lettuce, whatever. Last chance, something like that. Sobrang ingay. So hindi na ako nag-vlog. Tapos sobrang gulo din. You guys, let me finish up my face. Kasi I'm pretty sure in a few darating na yung best friend ni Dan. Tapos na ako sa face. Kulang na lang highlight. Gagamitin ko tong highlight na to. Mamaya yung candlelight. Kasi mas subtle siya compared sa Becca. Ayoko naman na over na naman yung highlight ko ngayon. Kasi baka sabihin ni Dan, yung mukha mo, bakit shimmering? So I'm gonna use this later on. Pero ibigay muna natin sa kanya yung final na regalo natin. Nasaan ba yun? Naglakad yun. Babe? Where are you? How many minutes do we have left? 45. 45? Ooh, you look good. What should I wear? Whatever you want. I don't know what to wear, babe. You look great, babe. I don't know what to wear. It's gonna be cold, so just dress warm. I don't care what you wear, babe, just dress warm. Yeah? I have one last gift for you. Okay. Thanks, babe. That's the last one. Thank Don't you very expect much. more. Open it! Open it! Open it! You look great! I like this. Yeah. I'm not done yet. Oh, I knew you liked it. wow. I do, I love it. Yay! Thanks, Full babe. hour. Mwah, you're the best. You're welcome. That's awesome. Yay! It will fit you. Medium, yes. Large. I'm done! Yung highlight ko is yung Too Faced Candlelight Glow. Yep. This is in the shade Warm Glow. Yung ginamit ko is yung... Wait, open ko. Ito yung ginamit ko. Itong shade na to. As you guys can see, very subtle lang niya. See? Naglagay ako sa cheeks ko, tapos on the bridge of my nose, tapos dito din sa Cupid's bow. Yung buhok ko, straighten ko using the GHD na Platinum Styler. I really like that one. Napaka-social. Mahal nga lang pero it's really good. Like, sobrang bilis mag-straight ng buhok. So, yeah. And then on my lips, nasabi ko na ba? Dopey na lip liner. Gusto ko mag-lip liner today kasi baka kain ako ng kain. Tapos ayoko namang mag-retouch. So, ito na lang. Naka-on yung record player. Nasa good mood si birthday boy. I'm ready. I'm not sure what I'm gonna wear. Like a coat maybe? I don't know. Where are you going? Ooh, hello. You look great. I'm wearing this coat for... I was gonna say for the first time, but no, not really. For the second time. See, I'm already wearing heels and you're still really tall. Hello. He's drunk. I'm gonna leave my camera, you guys. I really like the candlelight na warm glow. This is available sa Sephora PH. I'll leave the link below if you guys are interested. So yeah. And then ginamit ko din yung Real Techniques na sponge para ilagay yung powder. Hindi ako kanina, diba? Hindi ako nag-BB cream. So pag-blend lang ng concealer tapos paglagay ng powder because I baked my binake ko siya. So, yun, available din siya sa Sephora PH. So, ililive ko din yung link below. Anyway, I'm gonna leave my camera kasi manonood lang kami ng footy. Tapos, pupunta sa casino. Yun lang. See you guys tonight! Pag-uwi namin, hindi ko alam kung ano oras kami uwi. Siguro gabing-gabi na. But yeah. Babe, Yeah. I'm gonna vlog real quick and then get ready. Get ready and vlog. Hi guys! Good morning! Hindi ko binasa yung buhok ko today because binasa ko siya kahapon and then straighten ko din siya kahapon. Hindi na ako naka-vlog pagdating namin because you know what? We arrived siguro mga 1:30?
Yes. Hindi naman siya lasing, which is good. So, that was good. Pero, may nakilala akong mga bagong tao na hindi ko ina-expect na makikilala ko. Kasi hindi yan sinabi sa akin na meron kang bagong makikilala ngayon, ha. Usually kasi kapag, for example, may mga kaibigan siya na sasama sa football. Sasabihin niya, oh, makikilala mo ngayon si ano, tsaka si ano. Hindi sila sumama sa football, pero nung pumunta na kami sa casino, nandun yung mag-asawa na kaibigan niya pala. And pag daan ko, hindi ko alam. Kasi diba, meron ng maraming kaibigan niya na sumama sa football. So, like, you know, we've been hanging out for a while kasi yung football is, what, mga almost 3 hours. And speaking of football, we lost. Yeah, it was so close, you guys. Pinaka the best na laro na napanood ko. As in, hindi ko ina-expect na ganito yung magiging resulta ng football sa akin. Like, hindi naman ako sporty. Pero natalo kami. It was so close though. So close. Siguro 2 goals. Pero yeah. Akala ko talaga, may point talaga na akala ko mananalo kami. Pero, that's okay. Kung nanalo yung team niya, bonggang-bongga talaga sana, diba? Kasi, maligayang kaarawan sa'yo, nanalo tayo. Pero wala eh. Pero okay lang yan. Ano nga ulit yung sinasabi ko? Ano ba yan? Hindi ko na ano yung sinasabi ko. Meron akong sinasabi. Oh yeah. So, nanood kami ng football. Tapos, after nun, pumunta kami sa casino. Nandun, naghihintay pala yung ibang kaibigan niya na mag-asawa. Na meron pa, dalawang mag-asawa. Tapos, itong babaeng to, parang super outspoken, na parang, basta super outspoken. Hinag niya ako bigla. Hindi ako prepared. So, like, tapos si Dan biglang umalis, nag-order ng drinks. So, nandun lang ako sa table. Though, nandun naman yung ibang kasama namin. Pero, siya kasi, sobrang maganon siya. Sobrang dami yung sinasabi. Pero okay lang naman. Nice naman siya. Yung asawa niya, sobrang bait. In fairness naman sa asawa niya, sabi niya, pinapanood ko yung video mo. So, I was like, okay. Kakahiya. Parang lahat ata ng kaibigan niya, pinapanood kami. Pinagtatawanan nga siya ng mga kaibigan niya. Lalo na nung yung Q&A. Para hindi sila makapaniwala na ginagawa ni Dan yung mga ganon. I was like, he loves me, you know. That's why he's doing it, you know. Are you ready, babe? Sorry? Are you ready? Yeah. You're quick, babe. Anyway, mag-ano na. Magbabrowse. Pupunta nga pala kami sa pub. Nanonood kami ng fight ni Diaz at saka ni McGregor. Kung nasa bahay ako ngayon, di ako pupunta ng pub kasi meron kaming cable. Dito ang mahal ng pay-per-view eh. Sobra. So, pupunta kami ng pub. Okay lang din naman. Gusto ko lang din naman lumabas. Sobrang tagal namin nagising today. Nagising ako mga 7 kasi nag-ring yung phone ko. Nag-reply yung kambal niya. Kasi grinate ko yung kambal niya. Gabing-gabi na nakalimutan ko na ano kasi ako na nakalimutan ko kasi diba nanood kami ng football. Tapos sobrang excited ako nanood ng football. So, nag-greet ko yung kambal niya. Gabi na, nung nasa casino na kami. So, nag-reply siya kaninang umaga lang. So, nagising ako sa reply niya. Tapos, natulog ako ulit. And then, hindi ko makita yung brows ko. Ang layo ng salamin. I'm done. Yung lipstick ko is yung Essence na lip liner in Soft Berry. Tapos, Becca highlight. Too Faced na blush, yung Sweethearts. Brows BYS. Ready, babe? Yeah. Okay. Parang ang pula ng mukha ko. Tingnan. Pupunta kami sa Tower Hotel. Yung same na pub na kinainan namin nung Thursday. I forgot kung kailan yun. Basta, Tower Hotel. Naiwan ko yung phone ko sa vanity ko. Pinako kay Dan. Sana nandun. Baka hinanap pa niya. Kanina pa yun dun eh. Okay. I like the lighting. So natural. Dito na kami sa pub. Yeah, magsisimula na siya in what? 5 minutes, babe? We got our Pepsi. How do you go? Joseph? Hindi nag-reply ako sa lahat ng messages kanina as in sobrang dami sa Instagram at sa Facebook. But yeah, all done. Nag-replyan ko na lahat. Well, not lahat. You guys, nag-catch ako ng Pokemon kanina. Pagdating namin sa parking lot, meron ako nakitang Bulbasaur? Yung parang, wait, pakita ko sa inyo. Meron ako na-catch kanina eh. Pakita ko sa inyo yung mga Pokemons ko. Ito siya, na-catch ko siya kanina. Tapos ito yung bago ko. Na-catch ko din kanina. Silang tatlo. Ngayon ko na-catch. Tapos yan. Ito yung mga Pokemons ko. Ano pa ako eh? Level 8 pa ako eh. Hindi naman ganun kadami. Tinry ko na mag-fight sa gym. Inano ko yung Pokemon na ginamit ko is si Rattata. Ito. Ay, hindi yan. Asan si Rattata? Ito. Yung ganito yung ginamit ko, natalo si Rattata. Kaloka. Pero yeah, level 8 pa lang ako.
Wala nang Pokemon. We're heading to the market. Tapos na yung fight. I went for McGregor. Kasi sa kanya Diaz. So sabi ko McGregor. Nanalo si McGregor. Ooh, Ute. We will go to the market. It's chilly. I need my jacket. It's so painful yet so entertaining to watch. It's crazy. Like we're all bloody and ish. Do you guys watch UFC? I don't know. I mean, I'm not gonna watch it myself. Like, you know, kung ako lang. Dito kami sa Chinatown food court. And then nag-order kami dun. Okay, that's yours, babe. Thank you. 11 yung number namin eh. I ordered fried rice, of course. And then he ordered laksa dumpling. Yummers. Here's mine. That's a lot. That looks good. Wow, look at yours, babe. That's huge. Kain tayo na. Kain tayo. No. It's alright. You guys, we're watching The Stranger Things. This is the second episode. And I do not know how many episodes. Do you know? We're liking it so far. I mean, I really like it. I'm gonna have this for dinner. Cake. Rainbow cake na nabili namin sa Bread Top. So, after namin pumunta ng Chinatown kanina, pumunta kami ng Bread Top para bumili ng bread para dinner namin. Kasi ayokong magluto. Sabi din niya, parang, feeling ko ayaw mo magluto. So, bili tayo ng bread. And yeah, please let me know if you guys watch this as well. I really like it so far. Episode 2 pa lang kami ha, hindi pa nga tapos. Guys, I'm watching 60 Minutes. So, meron silang show dito na 60 Minutes right there. And then yung feature nila is si Duterte. Na daw siya, murderer, killer daw siya. 11 deaths a day? That's crazy, huh? So we watch how many episodes of the Stranger Things? 4? Yeah, we watch 4 episodes. Tapos pinanood din namin yung 60 Minutes. So yeah, ganun ba talaga kasama? I mean, I do not know. Wala kasi ako dyan nung na-elect siya. So nandito ako, hindi ko alam kung ano nang ganap sa Pilipinas. Kasi hindi naman ako nanonood ng news. So ngayon ko lang siya nakita. Parang, it's kind of scary. Pero, hindi ko alam. Gusto ko siya manalo. Pero iba kasi yung pinapakita dito sa ibang bansa kaysa sa dyan sa Pilipinas. Like, you know, parang para sa akin, gusto ko siyang iboto. Gusto siya iboto ng mga tao for a reason. Pero, now, hindi ko na alam kung ano nang ganap. So, I would appreciate if you let me know if ano nang ganap dyan. But, yeah, anyway, I need to close this vlog tonight because that's it. Did you fart? You did. Ew, it smells so bad, babe. You just fart. Okay, I need to close this vlog because my battery is dying. Thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. Good night. It smells so bad. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye. It's a fart, man. Yeah.